Ayan, so isa na namang magandang araw Konting tutorial tayo para sa mga uh, kasamahan na magsisimula pa lang First day of duty Ano ba yung mga mahalagang bagay na dapat mong malaman dun sa first day of duty mo? So, um, sa kagaya nito eh, isang warehouse um, Isa sa mga dapat mong malaman Kung ano yung pinaka, ano yung saan nakalagay yung main breaker ng iyong warehouse na pinapasukan. Saan yung main breaker? Saan yung mga fire extinguisher nakalagay? Saan yung mga fire exits? Yan. Tapos, kung uh, may idea ka para malaman yung cellphone number ng car taker, kunin mo pangalan at saka cellphone number ng car taker. Uh, yung mga busing mo, kung sino yung mga busing ng company na pinapasukan mo. Tapos, sa uh, Number ng pinakamalapit na fire station, number ng pinakamalapit na police station at saka number ng barangay. Pati ano, pati ah uh, number ng pinakamalapit na ah uh, rescue kung sakali o di kaya uh, hospital, ganyan. So, iilan lang 'yan sa mga bagay na dapat mong malaman. So bakit bakit kailangan 'yon? So, 'yan, una nga fire exits. Kailangan alam mo yun. Ipapano kung magkasunog. Dapat alam mo kung saan kalalabas. Um, tapos, yun yung fire extinguishers. Isa yan na dapat mo malaman kung saan nakalagay yan. Mga fire extinguishers, fire hose, kung saan yung mga yan. At saka, kung mayroong ano, kung mayroong uh, uh if das yung fire alarm ay ano, yung pang detect kung saan yung may usok So, kailangan malaman mo rin kung saan yung, kasi by zone yun eh, kung saan yung zone 1, zone 2, zone 3, kung saan yung mga area na yun. Para if in case tumunog yan, alam mo kung saan mo pupuntahan. Tapos, ayan yung mga exits. Uh, ito, yung uh, perimeter mo, kung hanggang saan yung sakop mo, kung ano ba yung mga katabi mo. Uh, Kagaya nito, ang ilalagay dito is uh, mga lumang papel. O so, syempre titingnan mo yung mga hazards baka yung kabila mo eh nag ah, ng ano ah, nag nagwe-welding mga ganyan na maaaring mag-cause ng sunog. So isa 'yan sa mga dapat mong bantayan. Tapos uh, ah, ah, breaker, oh, syempre dapat mong malaman din 'yon kung saan yung breaker. Tapos kung sa ah, para doon ka magpapatay ng kuryente kapag kakakailanganin yung emergency na ano uh, yung switch din ng mga ilaw isa yan sa mga dapat mong alaman kung nasaan doon naman sa mga numbers numbers ng mga boss mo doon ka magre report uh, yung number ng fire sunog syempre kailangan mo yon kasi eh, kung magkaroon ng sunog dyan sa ka palang maghahagilap ng number eh, kung Hindi ma ka makahanap wala na tupok na yung tinudyutihan mo o, sa pulis Papasok ka yan ng nanakaw May mga ano namang Na kailangan mo nang responde ng police Doon ka tatawag Then yung kung ang issue is pang barangay lang Maaari mo matawagan din yung barangay So, yung mga numbers na yun I-ano mo yun Ilalagay mo doon sa Sa uh, Sa lamesa mo Ilagay mo doon or ilagay mo sa logbook mo or sa phonebook ng iyong cellphone Para hindi mo siya makalimutan Kasi ang purpose niyan is yung mga emergency numbers na maaari mong ma matawagan kung may problema man sa duty mo. So kung itatanong mo naman kung saan makukuha ang mga numbers na yon, minsan hindi mo na kailangan pumunta sa police station or uh, barangay. Yung uh, caretaker ng uh, warehouse is mayroon silang uh, alam nila ang numbers, mga mga numbers na ganyan. I-copy mo na lang, hingin mo sa kanila kung ano, sabi mo, sir, po pwede bang makahingi ng ano, yung number ng pinakamalapit na pulis, pinakamalapit na barangay, uh, pinakamalapit na emergency rescue, fire, ano, fire suit, taga fire sunog. Po mo mahingi yan sa kanila kung mayroon sila. Kaya lang, yung iba mayroon, yung iba wala. pero kailangan mo yan. Mahalaga yan, na ano, kasi di natin alam kung ano mo. Anong po mangyari? Eh, paano kung mag-isa ka lang sa duty mo? Nagkaroon ng sunog. So, yan, mahihirapan ka. Sa ganitong ano, sa ganitong uh, ganyang warehouse, uh, yung iba, ayaw nila na may stay in. Kasi dagdag gasto sa kuryente. Pero, uh, din yung i-contest dyan doon sa may-ari na, boss, what if mag-isa lang akong duty dito, magkaroon ng sunog? Uh, ang pwesto is nasa Batangas din kayo taga Quezon City ano ba, pupunta ba kayo para tulungan ako rito? Iwan, ang tong building nyo na to. Kaya ang kutong masunog. So, iba, iba pa rin kasi kung may stay in na ano, may stay in tayo dyan na kasamahan. Para madaling rumespondi kapag ka may problema sa duty. So, ayan. Um, sa yun, yun lang muna. Sana nakatulong ng kahit pa paano sa kung ano yung mga, yun nga, kung ano yung mga mahalagang uh, bagay na dapat mong malaman doon sa first day of duty mo. Ayan, yun nga, dagdag na natin yung mga bossing mo, malaman mo yung ano, yung pagmumuka ng yung mga bossing para pag pumunta sila diyan baka di mo makilala. So, ayan, number din ng office nyo sama niyo na diyan sa ano, sama niyo na doon sa ah, uh, logbook nyo or sa telepono nyo para madali sila matawagan kapag may mga katanungan kayo. Okay? So, sana nakatulong ng konti. Hanggang doon na lang muna. Paklik po ng subscribe, yung kulay pula sa baba. Maraming thank you.